Nagabang patay siya. Ganyan, pinapos ko na siya. Wala. Konti na binibigay ang phone. Ikabuha ang binibigay. Ilan siya ikabuha ko. Yo, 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 yo. Mahalata mo ngayon sa TV ko. Nasa, ano din. Yun, comment ka rin. Tap, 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 tap. Kaya lo, ulit mo ko. Kunin mo na nga yun.
Uno, kasi po rin consonant po tayo mo sa Dito. picture. Paano ko mo nga? Alam mo, i-track mo baga na mabawasan si ba? Ganyan. Ini, sabay ko pa yung LTS. Iyo. May mga tayo na. Yung sabi, para din. Ako manika boy. Sige ba okay na? Talaga. So, May salamat ako. iso, pasahan ka. Walang ayos eh. Ano yun? Sige, sir. Wala, okay, buwan tayo. Jose, Vincent Gonzalo. Yan. Ano tayo? Mga tao na yun. Yun. LTS. DSDA. Nakakapansin sa natin. Asawa na ako matagsa. Ate, marin na. Tuloy na pisa. Kiri. No. Oo. Yugo. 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 Okay siya. Tayo pa rin sa grabe. Sabi, okay. Awa ba mo siya ang dikyo? Siya ba? Grabe naman. Wala pa pa isa pa kasi grabe naman. Grabe naman.
paano pwede ng ano mo nabubuhan na sa kanon pa yung tawag ng kanon yung kanon pa ano kagawad kumara tawag yung sa kanon natatapos mo sa kanon dapat Ayun na. ayun Sorry. oo bayan Harap katabi kayo ni magdadalo. Dapat. Oo, tabi, oo. Oo, pamilya tabi. pamilya Oo. hindi pamilya kami Ang ginaling nga tabi sa mga Facebook topic kanagan tabi sa tabi. Nagiling tabi ng video. dito lang sa kita ba na Ano tabi, perfectly to question. Pangarang datap International State College sa Pilipinas. Maluto, tapos naging college, ano mo? Oo, may tabi, inuman niyo. Kundi hindi ko sa tapos sa Tumblr dami. Kung dahil makaslag kang ano nangyari magkakaslag na magandang na ako. May kundas ka eh. Pwede magbuli. Pwede magbuli. Meron na pare. Ayos na. Pero kung ano naman yun, mahaganda tabi so May ano pa. Skin. Babae, tapos may ano, baka basta. pwede to. Pwede to pang kukunin kita ng pista. Pando. Hello. Wala. Kaya ulit mo, mag-matter. Sige pa. Ano Oh. Yun lang. Out na tayo, so matawag mo pala. Lagi nag-chat par. Wilson Deline. Hindi ko na lang nakatalo. Gusto yan, vlogger, tatabyo. Tapos kami, tricycle driver. Tricycle driver, tabi yan. Ano ang nakatalo? Lalakang nakatalo. Murag nag-design sa tabyo, yung tricycle driver.
Pag mo na ng tabi yun. Ikaw na sa nakapagpapag. Tawag ang nagdaan. Ang ganda naman. Ikaw din ako. Lolo na na. Sorry sabi nga, gili mo. Sinarog ka na yan doon sa ticket. Ticket. Sige. O yan o. Pinalik. O, pinalik pa lang doon sa ticket. Huwag pa ito mukha. Pinalik? Pas mangali. Pinalik. Sino, mas subok ka sa video, kumusta? Naka-iriganan. Subok na si Pamela Dinao. Subok ka sa radio. Kailan na Vincent to? Tignan niyo, kasama-sama yung mangyari sa now. Binilang pa. Ano siya? May call pa rin sa loob. Kaya sabi niyo, wala, galunggong daw yan, galunggong. Nawala sa ngipon, no? Nawala sa ngipon. Nawala sa ngipon.
Tawag lang to. Okay. Tapos, nagawa. Ganda na kung SBM ba? Hindi ka kalimutan na. Really po. Ayaw.
Yan.
Mahal din ang bahala sa lupa. Ganun. Kaya mahal din ang bahala. Royal Jelly, ano ito? Ito ba yung mga yan natin nakakabili ng din ang nakakabili ko lang sa tapos makeup pagkat sa kami dito po dahil Okay lang. And go move fast. para
Yung mga kayo, nakakita tayo. Dahil kung ano ba, kaya yun. Nauyo ka na nakain. Ngayon, yun ang pagsidwa, hindi mo yung kapitid, yun ang pangatawang sila. Hindi sila ay ka. Hindi. Hindi lang kaawin. Ay, dito yun. Hindi na yun dahil. Kapag nangyayos ka, napirat na hayop ko. Ay, ito muna, mga kumbiyo na. Yung gawin ka kapag wala kong ginagawa niya.
Ganun pala.
Kasama ko bili. Kasi ano, yung parang ako. Nga, dami kayo bukod. Sige. Agad yung di umaahin. Abo na
Baka may pundo. Ito ako. Hindi ko na work na yun. Wala. Wala akong kaya pag natawid ko ako. Go! Hey, party, party! Parang mental ako kita ko. Ah, parang na. Sa po, Hindi ako send ka ng video. pa... Lo, ano yun? Bawal yung call. Sabi ko bawal ay. Pa, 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 yung pa. Dito ba dali? Focus ka na, Yuko. Focus na lang ano. Focus lang na ni Boy, me. Oo, ay mo siya. Nandiyan ka mag-emergency. Pag emergency Pag mga ganang ano. water. Right, fuck me. Yan o, yun. Yan, full. Yung bang. Yan, masali ka na yun. Kaya gusto na target ko. Kumbong.
Yung sa ina mo yun, sa ina. Eh, mas, sa ano ba ganyan? So, ano? May hero? Mahirap ako din. Oo. Yun, yung sinunod. Hindi. Hindi ko makakita kung pang ang ano ba ito kapangyarihan. Sida ko lang. Sida ko lang na ako. Ikaw, diging nga mo. Sida. Tunyo. You know, so, ganun pag ayaw. Eh, hindi ko kini, pag natamaan mo, kawon mo ba? Magkakaigod nila. Pero iba na. At ako yan. Go. Heroes for the ground. Stagbo. Yan. Ah. Ayun pa.
Inside. Ah, sino extra mo? Ano yun eh? Nag-apit kami niya, Andre, hindi mo na yung tusbak go. Ay, parehas pa lang kami nagsuso. Nagkakawat mo yung jelly? Na kanina ay kami kung hawin ng tao, hindi ka nakasama, ako yung nakakalaga, ako yung nakakawin ng mga ito, isip ko na rin namin, kami na. Pakunta ka daw sa salsal. Gusto na nakaralan mo ah. Ako nagsasabi ka pa. Di ba, kasi nag-21 days, Ito ang kill. straight, ano, sorry, sunod. Ulo, may kapalo ko ninyo. Sage, may kapalo ko ninyo.
No. Talagang palo. Alam na ako. Nina. Iba naman pala si Nuna. Kaya nung mag-ano na. Mas ang plato? Mas ang plato? Gusto ko lang.
Ang ginagalog yan.
mo. 10-100. Ano ba yun? Minaw? Na. Ano ba yun? Jackfruit din. Ha? Jackfruit. Langka. Ako na lang ka. Ano yun? Tubog. Ah, Ano yun? Maple ba? Yun, Wala mo dyan ang kamutin. Hindi mo, may nagsit na muna. Ang sabi niya, Esther, di ano pinili ko. Sabi niya, nasa list ako, ang office ako, pero nasa list, pwede ko nito. Pinili na din yung ACS, pero sabi yung pupunta. Dahil man po, pinapili ko, pinapili ko eh, ACS. Dahil man ako sa pinili. Kasi kung sila mag-gawin ko, maprovide sa inyo. Makikordinate na rin siya dun sa, makikordinate na rin siya sa at yun parang sa kami, yung ano, kaya alam ko nga ako. Tapos pinakot ako din kung ano ang pangalan ko. Tapos pinaraman ako sa pangalan na sa aga, linggo, meron dyan sa paang lawak ng ito. Hindi na ito sa ating question. Makikapag-donate po kayo sa register para malaman niyo kung saan kayo. Hindi naman po kasi ang pinapili. Tinanong lang yung pangalan ko. Tapos sinanong kung sa ang NSDP component ako. Sa LTS ko. Sabi niya, kaya na dapat at iswap data pag gusto mag-20 na lang sa office. Ito din yung kapag. Ang swap ko, hindi ang kapag. Ano na, boom, boom.
sabi nito hanggang 5 p.m. po ba open ang Nagkaroon sa mga tagal kung buwat makakalimay sa ano. Binigyan ko kami. Ano lang, binigyan. Nagkalimay. Nagkalimay lang. At ano rin po kayo sa kay ako sa kanila. Para dito sa yung pag-isip na lang po tayo na may magkakaroon lang. Tayo po na Ano kanya sabi ko kami na kapag sabi ko kami may tatanong lang. Parang sa andun sa Bogado. Wala doon sa makain. Nakausap na ulan din sa Bogado. Feel ko. Feel ko. Nakausap mo ko nandun sa Bogado. Ano ba ito? Kaya yan ako sila ang nakalagay. Nakasupan ako. Ako yung halaga ng piso. Ako piso na talaga. Doon na ako hindi ka naman. Ang gusto mo ba
i-suffer yung ano. Then, nakatupan ako. Kaya sabi ko, nakatupan sila. Kaya ako, bakit mag-iiyak? Wala.
Hindi ako gusto sa atin. Nanaya ka talaga nasa likod. Ano? Ay, yun na. Basta mo sa kaya. Alas mo, Muna may kawalan pa sa atin. May kawalan pa sa atin niya. Sabi, nakawalan mo. Kung ano po, kung balik kung nagdarali. Sabi ko rin, sabi ko, ano ba sabi ko? Ano sabi ko? Kailangan ba dito sa lista? Ano daw ako po? Bakit po naman kami dito araw?
naman. Sabi ko, sabi na kaya. May nakatanong ba sa iyo na ilang bike ko? Sabi ko, wala ko pa. Sabi ko, dapat may klase ako. Hindi ako nakapulit. Sabi ko, ako naninig. Hindi man ako tinalaman, pero nadaw ko sa ibang nagka-element, sinabi na kung may slot pa, sabihan nila na ako. Nadaw ko sa iba. Baka may slot pa nila. Ano yun ako tulad sa laptop ko ba, mama? Alam yun ako tulad sa pagtulog. Oo, kaya kayo tulad ko sa talaga katali. Oo. Sabi niyo pa ba? Ngayon na nga mo. Nasa likod ko na. Nasa ulit ka.
Ako, may specialist ako. Cellphone.
Kaya sa ano, sa po, naman din ako ba siya?
Ito, ang ganito sabi. Ganito kami dito sa
Kali kayo, wala siya. Yung ano po, kala ko yung siya po yung ano, ang ano siya, yung ano, yung fitness sa pulis. Babae ka. Online kami. Yes. Wala kang photo. Ano? Why that's so big? Grabe girl. Ay, kung ano yan, kaya ako ay ba talaga na ito? Ano pala ako na? Para, ano? Yung crown ko, wala na siya. YouTube. Ano nga po ba ako naman? Oo, bako manikit ang buwan. Matago mo kami, Joy. Pero umayos na kami. Sino daw? Ito, alaysin. Hindi dalawa. Pero hindi ako bibigyan pag sa iyo. Ano po mga hindi dalawa? No, hindi.
Nagiging na ako lang. Bibida na. Yung, Nagiging na ako lang. Nag-uulog. Bid mo ayun lang. Ulog ko lang dito. Ito ang kapangkulog. At kung ka na, nasahin daw. Pag-flicker ka, upang waro. May pabot. Ba, hindi mo ako. Kasi ano, sikas tayo yun eh. sa iya. Pag ano ka na, anong attack, tapos yung defense. Anong yung attack, sa anong ba ngayon yun? Yung attack. Yan o, straight yun. Ako ang gusto ko nila. First die. First die. Pinatulog sa tanggol. First die. Bah! Bobo. Grande bangga. Pero pati ko pero may Paano ito sila isip sa lang? Di ba nga eh, start mo na ba? Paano ko nito?
mali. Okay na ito lang nga ito. Bugarin ko. Pero ako yung ano mo. Ay! Bisa juga mudik.
Balik lang. Sinaro. Ako. Paano lang po? Ay. Ayun, mong. Nabo. Ay, kamasya ko nun. Wait, binayad mo sa iyo. Last kill. Sige na rin. Pinayot ka. Last kill. Yan na po. Binayad. Yan na. Bungal ko po. Yan na po. Pinayot ka. Yan na po. Pag-isip ka naman lang. Ilibig ko dito. Kasi na lang to. Yan na po. Yan na po. Marami ka na. Buti ko. Sige ko. Yan mo dahil pinayot ka. Yun yung isa na kamasya. Daw din. 5% ito kaya 3. Hindi ako naman po Binabot ko na yan. Ay, bebay ka lumati man. Hindi ka na yan. Kapag ito mo. Bilog. Okay.
Yan ang oras siya. 5:57.
Naglilingkod, dahil yung ito, naglilingkod, ito na medyo doon ang ito. Ganda! Bakit? Ayun mo, ayun mo. Ayun mo. Ayun mo. Ayun mo. Ayun pala. Okay, oo, mas mga gusto. Hindi ako magsasabi. Mas mali ka na lang, hindi ka na mabalik. Hindi ka na mabalik.
Tulong na ba ito? Kani ka yun? Isang gagawin mo. Isang gagawin. Ano? Evaporate pa tao. Evaporate. Natandi na? Yeah. Hindi. Mapaplan. Picture ba sa nakalit ko pa rin na paano ko nasasabi.
Sino pinabis sa ano? Picture mo lang ito. Lahat. Pwede pa na lang i-connect ito. Ano yan sa round? Wow! Ay, Basta dito naka-uniform ba sa pag dito kay iba? Salit lang wala. Kaya na. kanina, kayo na rin yan. Mataas, ba't malanad? Ako, yung Hindi mo utang.
Ano ba makulan? Yun eh. Yun eh, sa'yo. Kaya na. Mouth ka na? Kuha mo lang ang gas eh. Ako ka na muna. Tira. Ano ha? Alcohol. Ate, Wala na yung nagsabi. Ano? Ano yun? Ano yung tabi ko? Uli mo. Doon mo na sa family pa rin mo dapat ito na. Sabi niya, family pa rin niya lang. Kung yung layout ang family pa rin mo. Sana sa laana. Pili na ito yung isa na sana. Ano kayo na? Nina! Sama day? Sabi lang. Cut muna sana. Bigyan mo na. Cut muna sana. Ay, Mr. Sarada ba? Ay, sana day ka pa. Oo. Sumagpisa siya. Ilog-isa. Hirap ba yan sa akin? Harap na kayo nakadara sila? Sabi lang.
Ako lang sa kakadyan. Ako rin yung makasama. Sarap na dito. Sa aga ba? Ano nga ba? Domingo ba? Sa aga? Oo. Nene, may pinaprint pa dyan. Nene. Ini bidulong naman ini. Ilan rin piraray? Dahil na. Wala ba na po ba? Then po pa, pero dahil nakuntiyan sa isang
Maybe 13 times 16, 78 level, 78. Alam mo kung ano yan. Alam mo kung
Tapos ka na? Okay, mga pala. Ika na ko. What yung ka? Hindi kaya araw dahil kakailan yun ang nasa picture. Yun ay yan.
Kung nasa da, sabi niya. Dahil, hindi na ko naman sa mga mainit yung kasi pago. Wala na. Wala na, katulad na ako ng Ako, awa. Kaya sige, masaga na. Kaya. Kaya na, nagalit na ako dumami. Nagalit na ako. ano? Nagalit na ako. Ayaw ko na nga. Oo.
Yeah, yeah. Kuya, ulit. Kuya, ulit.
matulog ka.
Okay na kami nagkakaroon. Kaya may sabon. Yes. Sabon sa mo ito?
Before maliit before hanggang leveling out sa pagtulog. Yun yung Sambo namin ako. Kung saan ang pwedeng gano'n. Lalo sa mga play.
regalo. Pwede yung ipagsabitan. At yung magsisip mo. Pwede sa mga
Upuunan, progress, tapos kami. Windows. Oh, gusto ka sa lang yan. 11. Yun yan, aligaw. Tapos lang yun. Ah, thank you. Sabi kong ako kayo, nawara pa. Yes, kaya. Nawara pa. Sobra kayo sabi. Sobra niyo. At gusto. Dati mo. Dati.
Ikaw sunod din yan. Ano dito? Mga gusto ano ka. Magkakatalit kita. Ano? Ate, Gusto mo mga ano yung tulungan ko na. siya na kayo to. Ah, hindi na yung Ano yun na? Ano? Nasa po na ito ka, boss? Hindi na yung natabunan na daan ba po? Siya ang magkatuman sa ano? Sa Tanggana. Oo, sobrang gana.
Iyo masih Ha? tangan ang mata magdadamay. Kasi kamakalit ko. Kasi mata kung sabay area na kasi
Isay. Ako? Hindi na.
Dahil mo idudukot sa mga papel. Ay, pasi yung mail. Baka mga boses, mga kasi. Naman, gumulong. Wala, maglaw sa pangpon. At siya, baka sasabihin mo, ano lang, tigdudukot, tigde. Pero sa likod, ang wara. Nakapit. Pero makalumang Nakapit. Tapos magsabi. Abay, lalaki, sabi ka babae dapat lalaki. Depende lalaki ka na. Di kasi ang model ng pagkabang. Kaya ka. So, mag-ibong. Pwede mag-ibig. Yung job mo. Pero ba, Kasi pag lalaki, Kasi dahil na maglaro sa ulo-tuon, iprosin ka na sa income. Ano naman daw na pero, ESP, alam ko. bagot man nakapit. Ang tawag mo, top freedom save 20,000. So, yun, the performance. Goal of performance. Oh, may goal of performance. Yung pang layout. Friday dati na, ano yun na yan. Nagali pa ng leader. Pero ano yun ang tinao? Oo. Di ba one pa Friday? Okay. Yeah. Friday. Baka nasa man sa leader ka mo nag-ano, Hindi, sabi. nag-asa. Hindi, mapapakita ka. Ako nga, kumangkuta. Pero nagali na. Leader. Ano siya nag-ali? Eh di may GC ka mo. Ano pa, boy, kung dang, kaano, may kaya, Okay, GC dito ano. parang kung Saan siya nag-ali? so leader. So, nag-ali, pag-GC. Rock. Nahuro mo nun. Rock. Anong group 3 duman personal? Ay nagpalit si group 3 na siya. Lipat siya. Oo, nagpalit. Or, lapaw lang sarabang, matulungan niya ko ta. Sa hara niya, masarap Ay, na hindi po. mo. Nadete siya, parang Vietnam na din. Ha? Vietnam. Malaysia. Ano mas magay? Malaysia o Indonesia? Malaysia. Malaysia nasa na? Wala naman ang Dipisilon. Ano nasa na? Dipisilon. Ano nasa na siya? Ibon pa din gero sa daw kay Pwede man ako daw mo din. Dito ko kung daw man ay dako na ng mga ko makas siya. Myanmar na sana. Myanmar Myanmar. yung muy Nakala daw sa ibang bansa. ano Hindi mo tawag dito. Taiwan. Taiwan. Hindi mo tawag dito. Ano daw? Oo, para mag-yun sa Myanmar. Polo. Agad sa kan. O baro. Pabolo ka spalda. Grabe ko to bunda rin. Pagkasal, hindi siya blue. Nagagtag. Pinagamit sa Tama. blue lang. May ano pala. Blue na baro. Pero hindi mo na baro. Oh, Myanmar nasa natin siya. Iyan, baro pa na ba? Oo, baro. Oh, May abot dyan. may ako anong number nila? Pero pa sila. Dapat kaya sila. Kung yun na sa nawa, pwede sa iyan na kapag. Di pisilo. One by weight, ano ang talagang Ha?
white na lang sleeve. Yun ay tapos palda. Pero ano man, tangabi ako kayo po. Aki ka kayo. Ay, what? Hindi kasi yun. Ayun. Pero dapat gibo ba man dapat ano? Pwede naman ito gibo, men. Siyempre, designan mo pa man. Ikaw, may Philippine traditional ka? Ay, baka mong wala na rin. Nakasulit na kung parang pero kulay blue. Filipino na tapos ano, minsan dati nagpulo, no, ni men. Ini, hinanggan. Mga na. Nakunaw na. Bigita na. Oo, grabe nagpulo. Mapulo, grabe. Ah, sarado na kamati siya. Alam niyo. Ngunit, bakit sa kulay ng araw ka? Yung baro. Si Kuya Joseph ano naman ako? Parang mali. Pero ng kulay ba? Kuya, blue. Ano baro? Bako ini, so, ini main, ini nanggad. Pang-abay. Oo, basta kulay blue. Mag pinakabaron ka, pero kasi dati nagpupulo t-shirt ako. Dati man lang. Mga straight, polo t-shirt mo. Ano mga material ang gamit ko dati? Puti, yan. At tapos sa Myanmar. Ano? Oh, tapos ano pa? Wala yan sa mga. Hindi lang pala. Pwede man Wala dali. nagbang long sleeve sa inyo na Wala maulong sleeve. Iwaman mo ba din ba? Anong long sleeve? Alam ba? Paano ka? Yara, harapin mo dito mga kung may long sleeve. Hindi para yaw sa tindahan. Wala. Sleeve, wala mo kilong sleeve sa tindahan. Yan! Naway. Oh, naman ko yan. Ikaw kasi kuya, pero may Wala. design. Hindi, malaki ako ito. Jacket mo. Pwede na ito. Yung design ito, basta ito siya. Jacket ito. Kailangan. Pogi yun. Palda! Siguro ako, hindi yan. Wala mo palda. Ikaw, iba ka ba ng palda? Hindi ko palda. Baka manarog ka hindi ko. Maski ang aki pa. Hindi siya alam mo. Darot ka mo man ba? Darot ka mo man sa nanili. Tamo ka mo. Okay po, tapalan. Tig-duwa. Duwa sa lalaki, tapos duwa mo sa babae. Na ano? Ah, ano? Manila ticket. Boy man. Pag may palda ka tapos yung sleeve, yun na. Tapos babae. Ito na kape. Alat, maluwa na ako. Ang babae. So, out doon sa nakahiyan mo sa video. Ano ka ini? Kasi ganyan mga paglo. Mga ano, konsultan. Sisay. Mga group ko. Kung sisay, sa grupo mo. Ano, sarang babae, tapos sarang lalaki. Si ano, Khalid. Ano, masukatan siya. Pero mo siya nakalako-lako. Iyo talaga si Wala, dapat yan pa rin sila. Demo, napaon yan. Demo, mga tao. Demo, Yan mabuo. naman siya. Hinapot ko na sila kung ayaw maso. Pag dumang ka mo, tapos di ka man nakakagdara sabi. Tapos, kaya sa mga. Kaya sa mga. Dapat ikatakot niya. Sabi mo, hindi kang magbibigay. Badilo ka mo. Ano, ingat sa police. Diba, di. Yung babae, gano'n kadakula. Ba't ako natubog ito? Sige daw. Sige daw. Uwe. Trump ka. 5 ano. So, 5
2 ako. Easy for ako. Iya ba ito? Ay ba na? 150 to 161 ako. Buwang. Kasi ito ko lang mas mabuti. Yun. Yes. Di ba yung magkikibuhan na ba? Parang yun ang mga kaso sa ako. Daina. Siguro na Da. Ay. ako problema mo. Da. Pero ako ikaw, long sleep. Now why? Wow, nga di siya long sleep, iba pulo. Anong ibuta ka? Gibo. Kaya sa siya sa lubin. Para. Lahat ano gigibuta? Sumatali yun. Tapos, kaya, Ano gigibuta? Ano answer maninig ang ABC? yes. Ano? Ano? Long sleep. Bado? Sa klase na. Ganun yung sarap pala ko sa mga Kung long sleep kasi pero hindi na ganun ka. hands tapos bills kapag pula. Mga 5. Tapos, ang weight yun, 41. So, hands, 44. 41, 44. Ang ano ko, 39 kilogram. So, 39 cm ka? 135. Maraming Easy lang ako. kilogram. Alam ko. Kilogram. Pwede na gusto lang ko yan. So, kasi tao, o yan ang mabayad. Halap, iyan! Huli! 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 Para mo, Vincent, sa agalo, magbakal kang araw ka rin. Papo. Siyempre, iguakan si Kuya! Sa hiling project. Sa ino. Iguakan si Kuya na, hiling ko dumaan. Ano sabi mo, Ora? Long sleeve ba yan? Ikaw na Kuya dumaan. Hindi man, may design ito din siya. Wala ka na design daw, itong polo, may butong, ibalik ka dun mo. May botones dito. Ano lang, balik yun. Pa mga Yun picture. na ang pwede na ano. Ganyan na ito. Pag dipitila na tubo. Tapos, pamong. Pamungan sa ngayon mo lang. Tapos yun lang. Na, Janilas. Yun na ito. mapasoble ako nga. Ay, iba. Para chinilas yan ng sanduko. Mapabaka. Pabakalin mo si... Ako mabayad, ako mabayad. Masugok ka. Mama ko lagod. Si mama mo. Mukha rin sa rada. Gamin. Ano naman mo? Okay, men. Papabakal akong tamong. Tamong. Mamaya mo, palda. Bakit kang palda? Ano? Wow na. Ano na, sana ito jacket? Ay, ba mo jacket ano ito? Hans Gian, Bowman Army. Gian. Hans, may pangalan. Gian May kapas pa Calero. pangalan. Oo, si... Iso. Ate, okay. O yan ang araw ka rin. Yan ang babakas. Yan. Ang problema ng tanah sana sa babae. Oo, kaya. Gibunta, ngayon gibunta, babae. Yan ang hindi mag-ibo. Dapat yan sa klase mo. Mata. Pero kung minsan na nagpatahi na ano, wala ka no, patayan, paano matumasan? Hindi mo na ko pa sa iya. Napambol ko. Bakit hindi mo sa salamat sabi? At hindi siya Ito, paglayan ng respeto. Bakit hindi masulot? Sa klase nga. O kanig daw. Gamer. Abo man magbigdi. Ano nga ang mga kagrupo mo? Man, lako ng ano. Di ko, muya ko. Mas maray ka sa ano. Naka-overnight ka Kaya na sa sa MB. klase. Lako ang parang tiri. Hindi na ako. Ang iyo lang sa bangkilingan. Baka din.
Easy. Puta. Ano? Minala sa yung ma'am. Sarok. Sa Algeria na ako. Yeah. Perfect ako sa assignment. Performance plus Pero perfect. 75 winning. 70. 70 pero 10. May sarang ng performance ko sa akin. Oh, pero yun, di ba kasi nga, 20% sa lang. Hindi mo talaga. Oo. Sa mo, 80 lang. Grabe, malala. Oh. Hindi 15. ano, puro man sa mata mo. Ngayon, matik mo ngayon dyan So, sa babae. iPhone. Sa salat. Kumingan, wala nga na ako. Kumingan. Oo. Wala. Then, Ano mo, kaurunan mo na tumasa ulo sa inyo. Kada man pwede din siya mag-cooperate. Kasama sa kayo ni Masa Ulo, dapat magpaka naman siyang white na long sleeve. mga nag-restart dito mo lang ng party. Ano naman? Kasi mo na yung araw na. Yes. Nag-ano man sa labag ako sa dire. Ganun man sa nalilito. So, baka group man. Yo. Baka Parang, sa ano, nag-system. sa special, hip-hop. Tapos ang mahal. Akong pinilit, akong Te. pinaka-pop. So, ano rin talaga ng Rolis na. Lunes? Saan ba dapat yan? Mapaiwat, Kalit ko. So, parang matabang ko kayo ka talaga. Araw ko na sa kupabayan, Presida naman mga problema kaan. Wala. Hindi Sigan. na sayang kung di man sana masunod na kayo. Pabaya, ina. Pabaya. Nakita mo lang kilbo. Eh, pwede i-drawing na sana. Bawa. Bumit talaga. Drawing ko na sana. Ba, demon. Cellphone ba sa lipon? Kung nasa performance ko naman drawing. Kasi pa yan sa info. Iyo. Sige na, drawing daw. Ano hindi man nila paper? Diyan pa Kaya dito. hindi ko tahan ito ng kanong balo. Kaya nga, hindi ko drawing yan. Wala. Hindi man hindi kaya kita sana. Kaya daw. Ano siya? Hello, ate siya. Magpasukol siya. Magpasukol siya. Bakit nanda sa mami na din? Ako mamuli. Kaya nga, magpasukol Ako mamuli. Sabi mo ba ko? Babae, mapili. Gabo mo kang duwang lalaki. Sarang masalang lalaki ang ano. Oo, magbakal ka sa Ay, sarang babae, masalang ano. Magbakal ka sa akin. Kadakula ko masalang. Kanipis ko masalang. Ato tan. Magbakal ka sa akin na lang. Iyo, para tatalo na libong tatalo na what's the problem? Pag may long sleeve na kitaan na libong. Ako, kamiyan ma. Hindi na ako ga. Ay, konto. Pwede na, pwede na. Pwede na, pwede na. Ano ito sa tigandang tigyan ng itong ako dati sa bigay? Palda. Ibaw na. Kamuha niya. Araw niya sa babae, araw niya sa kainin. Araw niya sa. Piling ko mas fácil gini. Bala na. Bala na kung sarang babae. Sinilas ka lang. Ewa, yung mga. Kasi ako lang mga babae. Yes. Ano kaya nakada ko na dito? Oo, sinilas ko ako sa mga. Pero bakit matapa? Bawal na po. Makikis. Bako ba kasi payat? Pero, pero yun. Ayat. Kata ko lang kung ano. Nakakaw ka na. Ano ka po? Eh, mapakayas na ako kainin at least siya mo. Kaso, ay, din ay kayo.
Ininas na ako. Dipong mo. Kulay ano? Saga. Dipong talaga na babae. Saka doon tayo. Dahil mo magtara doon dyan. May makawag ka. Ano ba yung kawag? Oo, sorry ah. Oo. Wala lang yung kaya sa kuya. Baba ko. Wala ka na ako. Doon, ang palda. Yan. Diyan, bakula. Mag-basic kaya. Sabi yung teacher mo, ano ang pinag-isipan ng project mo? Girisay to! Wala ka! Ano naman yung layman sa mga pag-isiyo? Hindi na ka ng pag-asa. May hindi ka ba? Wala na yan. Nakakalaw masyadong hindi na namin. Kung yung web panda niya, oh. Ito lang eh. Wow. Ay, ito lang eh. Ayun eh. O, dahil bibig ka. O, yan ano ba yun? Pero garo, kulayan mo sa kapatid. Ay, kulayan mo sa kapatid. Napakabitis niya, aram mo kung paano. Ang dapat ano. Ano eh? Nagising na naman kaya. Yellow ka. O yun lang. Yellow. Tapos sa puti. Hindi. Puti ng ganda. Ikaw ang sarap Ako yung yellow. Kailangan yung inisip talaga ng O yun yung. Madali yun. Yun na. gusto ko yung t-shirt niya. Ito talaga delikado. Oh. Kala ko pwede mo. O yun. Hindi na kalano. Ilan mo daw yung sa'yo sa kung paano hindi ko kalo. Ano to po? Uy, pasok ka na ayaw. Dahil na. Kung masig. Nag-gift mo na. Ano ayaw na? Dahil kasi ako sila yun. Gusto ko nung ayos sa Dahil mo mapagsukunan. Bawal. Uy, permission man ako. How to make ano? Ala, ako lang po sila. Oo. Ako lang po sila. Ako kay. Manila Philippines. Ang ikad mo sa'yo, sasanay ba yan? Original. Oh, may Muslim ha? Hotdog mo na. Sige, Muslim ha? Ang yung teacher. Pero ko sa my birthday. Pero kawawa. O yan o. O sige na. O yan, Oo, yan, yan. tama. Hindi ka na mag-apo. Sige na. Pwede, men. Kung meron ka pala, meron ka pang abot. Yan. Garos pa sila. Gold mo yan. Ay, nasa doong balkita. Pwede pa ka. Ano na ako. Uy, Joseph. O man yan. O man yan. Uy, Joseph ha? Sa Isip ko kung ano Mas meron ka yan, pa ng dapat. CR. Nakasabon. Mas siyempre yan. nakikip sumestra. Kagay mo, ang CR may bako man tayo sa mismo. Sa luwa. Talagang Ano yan? pinag-isipan. Ayun, bugang palda. Triangle atin siya makalig ka. Magsarawan ng gan. Eh di ba doon, mukhang may sanay naman nga sa may pusti. Ano na ito? Okay, Bawal. naman na. Sobrang paid kaya sa building na nakulaon. Buong building may nakulaon. Tapos, sa luwas ka ito ang building. Ay, bako, pulis ang pintuan eh. Pulis ang pintuan kasi magkatanim mo lang. Magsatigay siya. Every Friday, papalinigan mo sa mga. Ikaw, hindi matawag. So, akong day matabang. Ako nga rin. Pero feeling ko, lagi ko na yun. Ang leader. Pero discipline na sanay. Kasi Importante. Saka maglakaw. Pero kawawa si Kuya. pero ginalog ko akin ba sa sanay. Pili mo kaya ito siya?
Ano kaya yun? Araw din kayo siya. Sa bangka. Dapat siya sa bangka. Yan. Agipon mo na sa kabalo, tapos ka na sana duman ang pangalan, wife kaya. Lagi mo kayo ito. Lagi mo kayo kang ready. Online kami sa ready. Online. Ulit na lang lagi. Eh, nararamdaman ko ito. Nararamdaman ko ito. Tapos up ba sa Hindi, ako ano ko baga. 16-inch face. yung Square meter. Dapat mo ano. Love me tender. I-fold mo. Kaya tao. I-fold mo. So ano. Malimutan na lang mo. Ako na. Wala na lang pag-iubusan na. Yun na. O, tagaw, pinaw. Paano tayo mag-iibo? Okay. Hindi pa rin naman. Pero pinat pala mo. Mapapakat. Sa ano mong garala yan? At mapatry ang data. Oh, ano yun? Yan. Tuturo sa other side. Wow, ang ganda ng video. Para yung mga sana, pag pinilit niya mag-girar mali sa may araw mag-girar ka, si ano ba nga, Yo! tao ba niya TV, si Ato, ano yung Ay, bagat siya ito, bagat ko. Ano? Ano? Ikaw magayon pa na. Katakamali pa kamalit ko from Yung nga, perang bisis na. Sa other side naman. Ang ganda. Yeah, basta akin. ayun, ang bago. Very good. Ayun, magkasakay natin siya. So, lagi ko muna yun eh, pa school. Bababa, yan, pwede mo. Hindi ko yung basurahan. Tanda. Hindi na mag-iibo. Yan. Hindi ba, basta na. Yan na. Physical art. Ikaw sa payo na yan. Ay, ano mo, iba niyo. Lagi mo ko na ulit. Ulit na tayo. Hindi, magkapit. Sa likod, hindi. Ayun! Paano mag-iyan pa bilog? Tigtutara po kaniyan ka mga kapibig. Ayun! Wow. Nag-iwan mo ngayon eh. Kasi sa ano, jipon ko sa ano. Yun na, palikudin mo. Ano siya? Oh. Tapos, another mo nga. Wala na. Wala tayo ba? Basta mag- Ano mo? Ayan mo. Tapos saan? Kaya po itong gusto Paul. meron din siya. Fold mo ganito. Bali. Ano? Isang ano, ayun. Ano na po niya? Sabit. Bangka. Bangka sa mga. Ikaw, maganda yan. Kaya nga niya na yung tigigil mo yun. Ano? Muy square. Ginawa niya ano, sa Kuligay po ba na? Si ganda ka pare. Tapos yun,
saan. Para yung makapulang na triangle. Murigo. Murigo. Dati mahilig kong pinakagin mong ororigan na rin. At aarap na kayo kung masuba ko talaga rusong circle man. Ano ka? Loro Koreas man sa nera. Ilang lugar para kami sa pamulong. Aray yan. Yung bay Puyo. Koreas ka na. Oo. Mama, may black ka dyan. Gusto ko yan ba? Aray. Yan na black mo. Kamay middle. Bako? Ini. Oo. Yung mga Matang mo. Sa kuya ba, malakaroon na rin yun. Pero baka mag-ito. Ito mo mga. May buwan mo, ito show. Si kuya nga, dahil yun ang O, parehas ba daw? Oo. Oo. Bagyo ba? Pero kuya, ito yung mas sa buka. Mabuya din. Bagyo ba po? Face. Love. Ano ba ang pagtiglok ko? Ako straight. Dapat yan. Makalap ka na, saaga naman sa iwa. Hindi pa rin nakatoko. Kanangon yan. Ay, mamay ka. Tumiyan naman wala. Dati kang grade 3. Pero square pa. Square ito, pero mo may circle. Kapares ko yung ito, patama kami. Oo, magpataw. Susurokon mo. Import na po. Marami. Very good. You've been a very good girl. Hindi ko tapos na ito. Sa ang problema talaga sa Ngayon, gusto ko na. Bali. Tapakan ko na sa ito. Kasi meron na ako sa babae ka. At pagkatapos ng babae. Maaram mo ano. Dapat alam mo muna kung sisay talaga masakit. Hindi, katapos talaga sa kote. Sisay yan. Ano, may Mika. May. Mika. Hindi Mikaela. Mikael. Ano, Mikael? Mikael. Mika. Ano, Mika. sabi na, oh. Mika dato. Maong dato po siya. Mika Sabi na dato. sa iyo sa tayo. Ayun sa kayo po. Paano mo? Ano kaya ito sa may picture? Pakaiwa ka na rin.
origami, easy how to make origami. Baka hindi yan. Correct mo talaga yan. Ano ba? Ako lang. Ano pa? Grabe yung gusto sa payo ko. Ayan, kasi sa ko. Kasi sa inyo, okay daw. Oh, bunay. Ay, yung nangyayari ka, ano mo, ngayon, no? Bigday. Kaya naman, take on muna sana. Ano ka kami nila pa? Iyo ka ma, iyo na. Kani, sabi yung pag-isa. Paano man? Nakamove na ako. Kuya. Bunay. Ikan kay Darula, manilutin ko po kwarto. Bang manito ko punbuan. Sa dayot ako punta. Nakulang ko punbuan. Excel, Ikan, Ipon. Ako lang pala ko yung Di ba gamit ang pupunbang? kopong ba mo? Kopong. Kasi, hindi na pwede kasi sumat ka to. Hindi na naman lang natural. Kaya ikaw na mo. Paling ako sa yung gami. Ay, talagang paling siya. May nagkakala ba ako? Kaya, nakakabas na. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro, para lahat ay manito, magaling sa Chinese, dati at ito. Pero iwan ko na yan. Hindi ako nasisila eh. Lagi na lang tayo sa panahon na hindi ko na mamalay. Hindi na tayo nasisila sa tuod. Iba ako. Aga. 20 ba? Pero na yan, Manila paper na ba? Ang sarong si Imbaga araw dahil na rin. 1, 2, 3, 4. One, two, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anong ibig sabihin pa kung di ba yan? Is it 30 centimeter pala ini? 30 centimeter ini. Do it yourself. 32. 1, 30 centimeter po. Do it yourself po. Ah, yan. Kasi ko mo. Mahilig. Pero dito. What if giboon mo ano siguro din gibo? Wala naman din ko. Ako pa. Eh, bigod. Bigod, di ba? Iba ka sa Ay, ano? Ano?
Tinong mo na ito dyan sa video. Sige. Ayos na. Fight ba? Inibong. Watch the ethical mode. Madadangin. Sige. Uy, isang sirena. Tayo pa ng Ang mga bra. Iisip ko pa sa dahil ng pagilak sa akin kayo ay Twelve hirap pa inches ng mo bata pa ako. Halata mo na kapag nagla. Dahil nandito ka nangyayari. Pero na. Layan sa kanila na tayo sa kanila sa panahon na hindi ko na mamalayan. Ito lang gusto ko na. Ano? Oo, Hindi na sa mga usulot. nagpag-ibo ako. Oo, hindi siya. Hindi na sa mga usulot. Huwag ka marunong sa gusto mo. Sa inot na picture. Sa inot na Wow, sa picture. inyo ka picture. Sa inot. Tutuloy na tayo. Bibigay mo yung pag nag-iyon. Gamit ka mo. Yan o, yan sabi ko. Kulay black po ano. Anong kulay? Black. Parang harap na lang talaga kayo. Huwag na kayo ang buwang pala. Kasi gusto ko kayo na ako dahil niya may feeling mo. Parang
Tapos mag-ambagan na siya namin talaga. Siyempre, babawal mo. Pero kami, ikaw, kung nandito, ay, di ba, pero ako, Anong kasi ba? Five divided by 250. So 150. Chito, si Chito Miranda. Nandito na si Chito. Pantis na galon na nandito na si Chito. Lasing na kilido. Babagsakan dito. Yung pal. Sa Chito. Thank you.
Ano, mabalik lang ako.
Variedade.
ako kayo mag-ano. Kapitan ba kasi yung ano? Suwan. Naiulit, di ba ga? Sabi mo, bakit na? Wait up, yun. Yan.
Wala ang mga ano, hindi mo nila na Saan ka pa ba? Pero di, ito ako. saka naman dyan na nakap na yung kayang hindi. Kasi nga, kaya na ulam. Pero di ba magpapagod sa lupit sa tayo? Ha? Di ba magpapagod sa lupit sa tayo? Di ba? Magpapagod sa lupit sa tayo. Di ba? Sa ibabaw. Ay, ne? Okay, mga wala mo ang pansinda. Ano ba ang tao? Kaya mandarin. Wala na. Ikaw itong mga makakasama sa ito mga siyempre sa pag-iba ng bago kaya. Bago na saan. Ano ba ang ginawa sa kapatid? Sige,
Okay, tama rin. Pinaka- Kaya lang, okay, magulo ng game. Karakter, puro ba kaya malaman ang karakter? Pagkakit ka, ano, yung magana, tutok pa. Tutok isa, tatlo na. Wala kang Dahil basta ano, sa actual pa rin. Yan, yan, di ba? Ay, ako lang daw dito, di ba? hindi nga ako sa na hindi sa kanila. Dako. Yung technical po, direct ko na po. Ano na po ang kasama ko yun, nakikita ko pa. Ano? Sarili mo. Nandun na ba? Di ba no? Diyan sa ilawin yung soya, wala. Wala.
ang mga sa kapag nag-awang si Pulpos.
Boleh tengok boleh. Probably orang lain tu yang dapat duitnya, ini apa sekarang? Sudah.
ka.